today's vlog, mag-unboxing po tayo kahit naka-plastic po yung iba. So last day ko po ngayon sa office and ito po yung gift ng mga office mate and friend ko. Ayan. Sabi niya po di siya Pala sa mga magsasalita. kaibigan ko. Wow. Sabi niya hindi siya magsasalita. Oo kayo dyan. So mag-start na po tayo. Tama na kabaliwan. Focus mo yun. Oo nga. Actually si Jan Jan, umuwi na talaga siya. Hindi na ito sinabi sa niya. Thank you. Hi. Ano ito? Forever Friends. Grabing shortcut na shortcut yung Forever Friends. Tapos may pablaklak pa po sila no pagkahaba-haba ng tangkay. Picturean kita. Pwede yan, kahit ng video. 1, 2, 3. Isa pa. Yan. So next. Sunflower. So next po. Nakita mo, baka nandun kila, ay, ano to? Eyelash curler. Wala nga akong pilikmata. Gusto niyo makalbulalo yung pilikmata ko. Tatlong piraso na nga lang yung pilikmata ko. Tatlong piraso na lang yung pilikmata ko. Gusto pa nila maubos. Wala na nakikawa sa mata ko, ha? So, yun na po, guys. Dito na po nagtatapos ang aming vlog. Thank you sa kayo. Thank you. Thank you sa Miniso. Sponsor. Thank you sa Miniso. Nating sponsored and Red Ribbon. Sa Miniso baka naman. Sa Miniso, baka naman. Red Ribbon. Nagtitinginan na ako dito. Dali lang patay.